guys, welcome back. Hi guys, welcome back to Queen Shallow channel. Kung bago ka pa lang sa akin channel, don't forget to thumbs up, subscribe, and click the bell button para like ang update sa video na ito. So, for today's vlog is mag-unbox tayo ng binili ko. So, ng Lazada. So, let's start. So guys, ito po. Lazada. So guys, nag-set na tayo ng ating camera.